Yes, hello mga subscribers. This is Motorman Kapeng. Ito po yung aming family gathering. Sponsored by Ebakwi. Ayan. At together with birthday ni Joshua. Ayan. Kita niyo po natin. Ayan po. Yung aking mga pamangkin. Ayan. Ayan. Sponsored by Ebakwi. Ayan. At together with birthday ni Joshua. Ayan. So, ikot ko lang yung bag natin. Hoy. Edna. Ayan. Ako dito ko. Oo, madami. Hindi nakatilichon, oh. Ang mga kutilichon. Angat mo kutilichon para makita. Angat mo lang. Yan, yun, oh. Yun yung nakatago. Yan. Hop! Yan yung lover natin. From Cavite. Ikot ko lang. Milet! Sino nandyan? Yun, oh. Hindi, yung malapitan. Parang mamay dito. Ito yung birthday boy natin. Yun, oh. Oh, ice cream mo. Meme, yan. Liza, si Bembe mo asawa. So, Bel! Video mo sabihin yung umakit hanggang mag-slide. Yandan ka lang. Seryoso itong mga to, makakain na. Hindi pa tapos kumain ng dalawan to. Baby, yun. Hoy! Ano naman, nagkalilyo ka pa yun eh. Dati hangin pa, iba ibang klase. Oo, sa flavor. Flavor lang yan yung style. Bakit ka naman ang kanilang like, ano yan? Diba? Makaka-copyright tayo nito. Oh, just go. Yun. Yun. Yan! Sabi, sarap naman. So, sana magkabibil sila. Yup. Kailan ba gagawa yan? Tagal naman. Ang ginagawa natin. Agad. Dahil tagal naman. Ay, ang ating sponsor, si Eva po yan. Thank you. God bless. Ikaw dito sa akin. Pag hindi mo siya kasama dito sa akin. That's family gathering. Yan. Ay, ate ko yan. Nabayaw ko si Kuya Edgar. Ay, mga anak niya, mga apo. Ayan. Ayan, sama-sama rito. So guys, this is a family gathering. Ayan. So please subscribe niyo po yung aming YouTube. Panoorin niyo mamaya ito, ha. Oo, panoorin niyo sa vlog ko to. Ayan. Paano yung camera mo lang? Bayaw mo na yung camera ko. Importante, naka-vlog kayo. Oo. Ikot lang konti. Pwede na ice cream masarap. Tapos na. Sarap nga eh. Kaya maganda o gaga eh. Ano kakainin mo eh, no? Sabi ni Jun, Babe, paano anong kanan ko? Babe, o. Yan, kaya po. Parang ano to eh. Tawag dito. Habol sa Valentine. Eh ba, panoorin mo to ha. Pagbansa ka. Yan. So, yun po yung pamangkin ko. Yan. Bakit? Ba't umalis sila? Hindi nga makaka-copyright ito yun. So, yun ko na po ito. This is our, yan. Yan po yung aming swimming. Ayan, makikita niyo po. Napakasarap po mag-swimming dito. Ayan, guys. So, sa Banyas. Ayan. So, this is the day of Motorman Camping 2. Family gathering kay Ate Milet. Sa kanyang mga anak. Ayan. At kay Eva ko. Ayan, mga asawa ko. Ayan. God bless. Ito lang konti. Tulog si Bayaw. Ayun, tulog. Bayaw yan! Bayaw! Ayos yan ah!